Good morning, guys. Today is Wednesday at mag-grocery ako later and ginawa kasi ako, may ginawa. Bumili ako ng isda. So this is also same din ginawa kasi ako, may ginawa. Bumili ako ng isda. So this is also same din to. Alam niyo naman ako, hindi ako kasi doon ako nagkakapitid and yun, nakakasave talaga ako nito. So, this is, headless to, guys. So, pakikita ko sa inyo. Ito po. Taka lang. So, ito siya. Yan. Isda. Isda ito sa mall ko to nabili. So, this is, 80 yata yung kilo nito. Pero mix na siya. Mix yung isda na nandito. So, matagal na akong bumibili ng ganito. Pero since so, ayan, iba-ibang isda siya, pero wala na siyang mga ulo, parang kinat na nila. So, this is mga 1 kilo ata ito. Yeah, parang 1 kilo. So hahatiin ko to. And also, eto, dinifrost ko na. So, tingnan nyo naman guys. Kasi nag-defrost ako kahapon. So, ayan, hindi ko pa siya nalinis. Pero, naka-defrost to kahapon. Kaya lang, binali ko siya sa kasi wala kaming makamasira yung ibang pagkain dito. So, ayan yung mga water, oh. Hindi pa siya, So, tingnan nyo naman ang refrigerator. Tapos, yan. Wala ng egg, lahat. Tapos, yan. Oh, see? Yung mga biscuits dyan. So, guys, kaya yung sinabi ko, kasi yung Magnolia Chicken, nag-sale sila ng buy one take one. So, yung price ng chicken is 145 ata yung price. And then, buy one take one siya. So, bumili talaga ako ng maramihan. So, actually, matagal-tagal na to yung sale. Nung last, nakabili ako ng 2 kilos. Tapos ngayon bumili ako ng 1 kilo. So, bali 2 kilo lahat kasi buy one take one nga siya. So, now, bumili na naman ako ng 2 kilo. So, total 4 kilos. So, marami akong chicken ngayon. And I'm so happy. So, ipapakita ko siya sa inyo. So, eto siya guys. Here is my chicken. So, ayan. So, medyo matigas pa siya. So, this is my way of savings. Kasi, nakaka-save talaga ako. Kasi, every pinsan, bumibili talaga ako ng chicken worth 300 pesos. So, eto, so yung 20 pesos na yun, mga lang yun eh. Kulang-kulang mga 2 kilos lang ata yun. But now, yung aking nagastos is 247 cents sa chicken na to. So, ayan. Kikita nyo ba yung niya? Ayan siya. Ewan kung nakikita nyo. Basta yun. So, ayun. And also, yun. So, nakakasave ako sa ganun. So, hindi namin ito mauubos hindi namin ito mauubos talaga. So, meron pa ako mga extra. So, ayun. And also, gumawa na ako ng aking meal plan. So, later, mag-grocery na kami. So, ayun. Eto, ipapak ko muna to lahat. Kasi maaga pa naman. So, siguro aalis kami mga 8 a.m. So, ipapak ko muna to. Tapos, ito, maybe isa-slice ko lang to ng konti. Kasi medyo matigas pa siya. So, hindi ko alam kung matatapos ko to ngayon kasi nga mag-grocery kami. And,
Ito yung mga ano ko, mga nabili ko nung last, nung sa aming mga toiletries, ganon. So, ito yung mga nabili ko doon. And also yung sabon, nandyan na.